Natakaroon sa SM, saba kayo. Nakami o bump cars. Bump car, bump car. Bump, bump. Ano yung bump cars? Nanahon nato niya. Pero di may maginana. Okay, dito so wala kami ni sakay, nagsabot mi nga di may magdinasmagay, pero ang resulta nagdinasmagay lang gihapon. So ingani gid ta ang plano na magsunod-sunod rami, no? Ako'y maguna, then musunod rang uban sinya. Saan maning duha na mo kababay nga di man ka ba mo drive di ay may ragid bump cars na mong gidrivean war ba yung may mga lisensya. So nangita og paagi nga padayon ko tugtuyok lang nga di madasmagan, naglikay-likay ko nga madasmagan, pero sila sige gyapon sila dinasmagay na singanin matugtuyok raw dami, pero di gyud malikayan nagi makadasmag or nagi mo dasmag pod nimo. Nadasmag na kita. Okay, balik. Okay. Ano kanindot? Overall experience, lingaw kayo. Sulit kin 50 pesos. So katong ganahan mo suway ani adto mo sa SM Cebu.